Okay na. Sige po. Sige po. Oo. Naliti na siguro yung kadena ng talaga. Big na yung kadena mo. Wala, papalit mo na ang pag. Pag-asti ko nga. May sungay ng baka nun. May daan pala rito. Yun na yung summit. Ayun.
Sunod na. Hapon. Natin. Oh, sakto. Ayaw mo na ako. Hindi na tayo nakakapay eh. Hindi, darating na namin. Hello, sumuha na doon sa tindahan. Hindi, gawag. Akit ka pa doon? Hindi na, dito na ako eh. Nabasa na kayo. Pangalawa ko, para kita ko. Okay. Game na? Tara. Diyan ba? Back block ko ha. Back block. Trap na eh. Rolling or rolling.
Tara. Tapos na. Yun na yun.